maid of honor. Ay, gaano nakatagal ang ating Christine and Francis? 16 years. 16 years. This is a is. 16 years? Bakit alam niya? Hi, best friend. Congratulations, 16 years! Alright. Bilang parusa, hindi na siya pwedeng sumagot. Uy, iya, yung kinataw, yung grabe kayo siya kasigurista. Oh. Ano siya? Let me check. Ladies and gentlemen, the second question, kung sila ay 16 years together, ano naman ang tawagan ni Tinoy and Francis? Oh, saan man na ako karoon? Iwaway ang bato, pick kayo. Sana lang kay Cagayan pa siya. Ay, hindi kayo kagagayan, sir? Yes, ma'am. Mamawi ko, ma'am, kay layo akong biyahe. Mamawi ko, ma'am, kay layo akong biyahe. What's your name, sir? Daniel. From? Cagayan de Oro. Daniel, good ba yung pangalan? Ay, ha? Insoy. Ano, Daniel ba ba na? O, Insoy ko. Iyan ang maging palami. Kaya taga-Cagayan siya. Layo ba ang Antipas no? O, so dito sa Antipas, Daniel siya. Sa Cagayan, Insoy. Insoy, ano ang tawagan ni Christine and Francis John? Honey or Han? Ikaw, sino katawagan mo ng Han-Honey? Baghak akong katawagan. Baghak? Baghak? Insa man na siya? Ako nga future wife. Nakabali na. Ah, okay, ulit na. Thank you, dili na ko pansin sa akong biyahe. Now, nagrereklamo yung nasa gilid. Nakita ko si tita, sabi ni tita, oh, paano tayo dito na hindi natin alam yung mga ganyan-ganyan dyan. Hindi tayo manalo ng 1,000 eh. Please go forward! Ano? Alright, please go! Hey, let's go! Let's go! Okay. Grabe talaga itong mga taga-Antipas. Wala pag-aning, sayaw na. Dali mo. Alright, title of the song, Macarena. Grabe, ang galing talaga ni Ma'am Koy. Akala ko doon, bihib-bihib lang siya sa dulo. Magsayaw talaga ng Macarena si Ma'am Music DJ once more. It's an old song. Ah! Uy! Grabe ka, hindi na ko pa. Kanta ka na natin mong umpisa. Okay, Ninang. Title of the song. Delilah. Correct. Wala ka. Sayaw ba? Ganahan ko, ano na Ninong? Dinig na mo sayaw, Ninong. You will sing the song. I will sing the my, and you will sing the why. Music. Ako muna. My, Delilah. Tapos na luway yung buwan, yung tono. Congratulations, Ninong Delilah. Correct! Bawi ang ano ba, gisibit na ko kayo na. Ay, naunsa na ka na mga... Thank you. Very energetic host. Thank you so much. Grabe kayo mga bisita ni mo, Ma'am, mamawi. Yun, kanina mamawi pang gasolina. Kanina ko kay mamawi sa iyang gisapin-sapin sa prosperity. Grabe kayo sila. Let's go! And title of the song? Mauna lagi karon. Mauna lagi karon. Kapag si Pastor yung pangutana, uya, mawala siya. Wag na. Kasi ito bagay sa man. Okay. Title of the song? Dayang. Dali lang. Budots mo na. Okay, palakpakan po na natin. Congratulations, darling. Ay, ang saman? Pamasahe tricycle. Oh. Sinasabi ko sa'yo, dapat kasi dito ka na ako po eh. Ilang taon na po kayo? 52. Sa edad po na 52, nagsiselos pa rin ba kayo? Ano po ba ang kadalasan, ma'am, na pinagsesilosan ninyo? Kapag gano'n lang Pero ba? hindi mo tubag sa cellphone. Bakit nagda-drive?
For example, pangalan ni Mr. Ma. Junjun. Junjun, ha? Sinasabi ko sa'yo, sagutin mo ang tawag ni Ma. Ayaw, alam na, Junjun, dira? Ang Junjun! Asa si Junjun? Asa si Junjun? Raise your hand, Jun. Raise your hand. Arms forward. Jun, very good, sir. Very good. Nga nung di ma, Jun, ka mag-answer ang tawag. Sorry, tabi. Oh, kabalo kasi ma'am, namula na lang siya. Ano po ba ang rason? Hindi man sa ano, di para mabalaan niya man, na hindi siya mag-overthink. Oo. Sir, ana si ma'am, makabat... Grabe naman, duha na mo ito eh. Okay. Ngano daw kanus amo tawag siya, di ka katubag, mao daw na magsilo-silo siya. Unsa man ang reason niya, di man daw katubag paspas. Kay busy mo ng cellphone. Ay! Dali! Ay! Hindi mo inaayos sumagot. Busy ang cellphone. Busy ang cellphone saan? Sa mga kwan, akong gamit ko, labi na sa mga sa barangay, nagtawag kay ngayon magpo-blatter. Ay! Si Sir ay kapitan? Yes! Ay! Ladies, pangalan po natin. Sa parada, ako igsoon si Buboy. Wow! Sa parada, sa mga paligid. Ladies and gentlemen, John for Barangay Captain! Huwag po natin. Sir John, we love you so much. Ma'am, First Lady ka pala. Hindi mo sinasabi. Ganyan talaga pag ang asawa mo, serbisyo publiko. Galabing-labing na nakamo, matahon, ginakamusang pinauhan niya. Tama ako? Yes! May mapahatod, may mabata, tanang problema ni Kap.